luto na siya. Lalagay na natin ang ating repolyo. At so, another minute, isang minuto. Tuloy lang natin at tikman natin. Sarap. Ay, may nakalimutan akong isang ingredient. Red bell pepper. Pero pwede namang ihahabol. So, yan po. So, another 1 minute. Yan. Okay na po ito. Basta mang ma-overcook yung sahog natin. Kaya papatayin na natin. Hahangoy na natin. One-fourth cup of cornstarch po. Kaya po, ready na tayong gumawa ng ating lumpia wrapper. Ayan na, first na first po ito. Talagang napakadali lang naman. So, i-heat lang natin yung pan.
Para lang tayong gumagawa ng regular lumpia. Parang kulang pa yata, no? Hindi. Tama lang? Yan. Hindi mo siya magkakulog. Tapos, fold dito sa kabila. Yan. Tapos ito naman. Aba, laki yan. Yan, no? Kita nyo? Then, Napakaganda niyan. idadapa Pwede na siguro kahit na hindi dapa yan, eh. sa bagay. Diba? Mas maganda, oh. Ayan, oh. Ganyan. And for Diba? the sauce, Tapos,